Hello everyone! Ako nga pala si Ben-Hur ng Kitchen Coach Ben-Hur. Ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng pagluluto ang pwede natin gawin gamit lamang ang sardinas. Basta natin unang gagawin, omelette sardine. So ito na. Meron tayong siyempre yung scrambled egg, yung bida, yung mega sardines, tomatoes, onions. Ito optional na lang to, yung mix ng arugula at saka spinach. Tsaka cheese. Para sa itlog. So, ikaw mo siya. Ayan. Bigyan mo na yung sardinas. Kahit hindi mo na isama yung sardinas sa pag-isa. Kasi lulutuin siya ng init ng omelette. Optional yung cheese. Kung wala kayong cheese, pwede rin naman. So optional din itong greens. Kung walang greens, okay na din naman. So kaya ko siya nalagyan ng greens para meron naman healthy option kahit pa paano. See? Omelette sometimes merong dalawang fold. So for our next sardine recipe, meron tayong breads kasi gagawa tayo ng sardine toast. So meron ako itong cheddar bread, wheat bread, ito yung breads. Cut it in half kasi toast natin to. So habang hinihintay natin na matusta yung tinapay natin, linis muna. Lagi ko sinasabi sa inyo, kailangan maglinis. So ito na, natusta na natin yung breads natin, yung cheddar bread at saka yung plain wheat bread. So kahit anong mayonnaise naman pwede rito. Huwag masyadong durog-durog, kailangan merong konting chunks. Yan, ganyan. Ito mo rin yun. Yan. Tapos yung avocado. See? Yan. Tapos lagyan mo lang konting bling-bling. Yun lang konting sea salt from the Philippines. Lagyan pa ng konting mayonnaise on top. Tapos yung greens, pwede kang maglagay ng arugula, spinach, cilantro, coriander, chopped basil. So, ito na yung sardine toast natin. Sardine toast, avocado. Okay, for our next and third recipe for the sardines, gagawa tayo ng sardines fritter or yung maruya sa atin. So, meron tayong egg noodles, fresh egg noodles. Of course, yung sardines, flour, cornstarch, some eggs, roasted garlic. Kung walang roasted garlic, pwede rin yung normal na garlic, i-chop mo lang. Isa ring optional, yung Japanese seaweed, tinatawag na wakame, optional din yan. Okay. Some chopped onion, sesame oil, couples of parsley, and yung fresh cracked black peppercorn. So simulan natin to. Gawin mo yan. Tapos yung ating onion. And then yung konting-konti nito kasi masyadong matapang to eh. Yung roasted garlic paste.
siguro mga 1/4 teaspoon or isang mga 1/4 teaspoon. Then yung wakame. Again guys, ano lang to, optional lang to. Pwede rin wala nito. Then yung eggs. Parang gumagawa ng okoy. Tapos yung sesame oil. Hindi ko din lang, pambabango lang. Yan. Welcome. Yun o. Pwede pa yan. Optional lang to ah. Kung wala kayo nito, okay na naman. Lagyan mo lang ng konting dingding. At para naman sa last recipe natin, para sa sardine series, gagawa tayo ng sardine montecristo and some sardine grilled cheese. Meron ako itong bread. Ito yung sourdough bread. Pero kung wala kayong sourdough bread, pwede na rin yung white bread or simple bread lang. Kahit yung mga ganito lang pwede na. So yan, ihiwan natin yung para sa ating grilled cheese at yung para sa ating montecristo. Next ating gagawin, of course, para sa montecristo. Nalimutan ko sa inyo sabihin, kailangan nyo pa rin ng regular mayo lang. Yan. Spread mo lang siya sa middle ng montecristo, yung bread. Yan. Isang kiss lang kailangan mo. Sa egg mixture. Kailangan hindi siya ganong soak. Kasi pag na-oversaturate siya, mahirap naman siyang lumutong. Sardine grilled cheese. So, ito yung sourdough bread natin. Pahiram lang siya ng butter. Konting butter lang. Manipis lang. Huwag masyadong madami kasi magaan naman siya. Egg ka rin. Of course, yung pida. Kasi may pabad siya sa sauce. Kaya hinuli ko siya kasi para hindi siya masaturate. Alam mo yun, mababad, lumambot yung yung tinapay. So lagyan mo lang ng konting tomato. Tapos yung dalawang klase ng cheese. Meron pala ako itong isang white cheddar cheese, tsaka yung pasteurized yellow cheese. Tapos yung patong may kabila. Cristo. Yun na oh. Uy, mayit. See? Yun na. Yun.
Ayan, i-press nyo na lang konti para medyo matunaw pa yung cheese. Ngayon, i-aon natin siya. Suwain natin. Ano? Sardine Grilled cheese and Sardine Montecristo. Siyempre kung meron kayong fries or salad on the side, pwede nyo nang gawin yan. Okay. Yan. Ayan na po yung apat na recipe na ginawa natin sa araw na to sa pamamagitan ng Sardinas. Sana nakakuha kayo ng idea at sana may apply niya sa inyong pagluluto sa inyong mga bahay. Bago po tayo magtapos, nagpapasalamat sana ako sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa nagsasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo sa Kitchen Coach Ben-Hur. At huwag niyo pong kalilimutang i-hit yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga susunod nating vlogs. Kung meron nga pala kayong katanungan, suggestion or comment tungkol dito, o kung meron pa kayong nais na idagdag para sa ginawa natin yung araw na to, i-comment ko lang po at ating pong babasahin. So maraming pong salamat sa inyong lahat. Stay home, huwag niyo pong kalimutang magpaka-healthy. So hanggang sa muli, maraming pong salamat. Bye-bye.